Good day mga kauragon. Ngayong araw na to ay magluluto ako ng sinabawang isda o kung tawagin dito sa amin ay kusidong labas na sira. Shoutout sa mga taga Bicolano na mauurag sa lada. Ayan, hinuhugasan ko na at tinatanggalan ko na din ng hasang itong galunggong na isda. Bali 1 kilo pala to at 220 per kilo dito sa amin. Matapos ko ang tanggalan ng hasang at hugasan yung isda ay sinunod ko naman hugasan itong kamatis dahil nangibabaw sa akin yung kalinisan pagdating sa pagkain. At syempre kapag sinabing kusidong isda o sinabawang isda Bicol version ay mayroong asim ng kalamansi yan, kaya kukuha na ako syempre ng pangpaasim. Ito palang sinabawang isda ay mabisang mabisa na pangtanggal hangover dito sa amin. At dito pala ay naghiwa na ako ng 3 pirasong sibuyas dahil hindi na ako maglalagay ng bawang. Kasi kapag sariwa yung isda, asin, bitsin at kalamansi lang, sobrang sarap na ng lasa niyan. Maglalagay na din pala ako dito ng luya, pampatanggal ng lansa. Dito pala ay naglagay lamang ako ng 1 tabon tubig dito sa palayok. Tansyahan lang to mga kauragon. At naglagay na din pala ako dito ng asin. Pagkatapos, akin ang isinalang. Matapos kung maisalang ay pinaghihiwa ko na din tong kalamansi na gagamitin mamaya pampaasim. At pinagagayat ko na din sa apat itong kamatis na pampadagdag asim pa yan. Hindi ko pala siya isinabay kanina sa pagpapakulo kasi ayaw ko dito na durog o kaya sobrang lambot. Habang nakasalang yung palayok at hinihintay kong kumulo, ay kumuha na din ako nitong talbos ng kamote na siyang ipangsasahog ko sa ating nilulutong sinabawang isda. Sobrang goods pala nito sa sinabawang isda at bukod pa dyan ay napakasustansya nito na mainam din para sa mga nanay na nagpapadide. Kapag naghihimay pala ako nitong talbos ng kamote ay dinidiretso kong ilublob sa tubig para kung sakaling may uod man ay lilitaw siya. Ayan, kumulo na pala kaya ilalagay ko na itong kamatis. Matapos ko mailagay yung kamatis ay isusunod ko namang ilagay itong isda. Ito pala nabili kong isda ay may halong ilang pirasong turay at sapsap. Tatakluban ko muna to hanggang sa kumulo siya. Nung kumulo na siya ay nilagay ko na kaagad itong talbos ng kamote para hindi ma-overcook yung isda. Naglagay na pala ako dito ng paminta para may kaunting kagat at magic sarap para lalong sumarap siya. At pagkatapos ay isinunod kong ilagay din itong kalamansi juice at naglagay din pala ako dito ng siling haba para may kaunting sipa ng anghang. Akin ang titikman to baka may kulang pa. Nung may kulang pa nga kaya nagdagdag ako dito ng kaunting asin. At pangalawang tikim ko na to mga kauragon. Nung kumpito na nga kaya kakain na tayo syempre mga kauragon. Tara, kain na tayo mga kauragon. Napakasarap nito at bagay na bagay ito sa mainit at maulang panahon. At lalo na paborito to ng mga manginginom, lalo na kapag may hangover sila. Ito yung madalas na kanilang hinahanap. Buti ako hindi uso sa akin yung mga hangover na yan. Kasi sinusunod ko yung paalala nila na drink moderately lang. Joke lang. Maraming salamat na naman pala kung nakaabot ka sa dulo ng video na to. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video. Peace!